Hello! Grabe, Hello, long time no long time no see! nga, no? Ano ba tatawag ko? What's up, Miss Day? Tony ba? Grabe, Ay! parang 20 years ago. I think more than. More than 20 years. How Doon are kita. you? Okay, ikaw ang how are you? Bakit naging open ka to sharing your journey, yung sa health? I'm sure ako na, God has a really higher purpose for what I'm doing right now. I think it's more than basketball for me now. Lumalim. Lumalim. So I Ano think na ngayon? Kung more than basketball. ako siguro ang gusto ko makita ng tao is pagiging mentally strong ko. No, alam naman natin, ako napagdaanan ko, it's sickness, illness, di ba? Doon ko na realize na kung gaano ka-importante ang maging mentally strong tayo. Nangyari lang sa akin, it just happened for me, it's my illness. No, it doesn't matter what we do. No, Yung illness mo ay may category. Siyempre, dinadiagnose ng doktor yan. Yes. Diagnose ka agad nung nakita yung illness is yes, cancer siya ng colon, stage. stage 3. 1 year now. Oo. Now. Since last na Since diniagnose. Ano na-diagnose. yung feeling na sabihan ka ng may stage 3? Hala ko sa movie lang na papanood yan eh, di ba? When you think about it and when you hear about the big C, the word cancer, parang katapusan mo na eh. Yun ang kagad iisipin mo na wala ka ng chance. So, dun pumapasok yung sinasabi ko na we have to really mentally strong. Because physically, we can do it. We can do it as long as talagang maano natin mentally. Kasi mentally nandiyan lahat eh. The stress, na syempre yung mga tao sa paligid mo, isipin mo din, yung mga anak ko maliliit pa. Di ba? Yung kids, ilang taon na? I have 11, 10, 7, and 3. Shucks. 3 boys and 1 girl. Sinabi mo sa kids? Actually, when I was diagnosed, Feb 22, sinabi lang namin sa kanila when I went to Singapore for treatment. Yung time na I released the statement, that was 1 month after everything na ginawa sa akin. Kasi hindi ko muna pinagsabi talaga. So may ilan-ilan. Kahit yung mga teammates mo? Wala silang alam. Wala silang idea. Akala nila nagbabakasyon ako. Akala nila, because I had an injury prior to my diagnosis of my cancer. During the championship game in January, I had a groin injury. Pero it's not really the normal groin injury. It's a muscle between groin and lower abdomen. It's called a pectineus muscle injury. During that time when I was playing back then, January, dapat hindi ako pwede maglaro eh, pero pinipilit ko. Painkiller, ganun. Pero masakit talaga. 1 to 10? 10. Huh? Ganun kasakit. Pero napilit mo? Oo, napilit ko talaga. Kasi it was a championship game. Sa kagustuhan mo maglaro, Yes. Kaya naging blessing siya kasi every time I play through it, nagkakaroon ako ng symptoms when I go to the bathroom. Ang symptoms ay? Bleeding sa stool. Pag when you say bleeding, No, anong level? it's only like spotting. It's not really like... Kasi yung inisip talaga- ko parang period level ng babae, No. parang menstruation. Not really like that. It's still a normal stool pero... Parang may bleeding. sugat sa loob. Parang may sugat. So ako, iniisip ko lang hemorrhoids na siya. The normal. Pero 10 yung sakit. Level ng... No, because I was thinking that the 10 of yung sakit is my injury. Pero habang nilalaro ko siya, yun pala, nagagalaw yung tumor. So when I was diagnosed na after my colonoscopy, nakita na agad ng doctor na I had a 3 centimeter tumor in my Pag colon. 3 centimeter, gano'ng kalaki yun? Malaki-laki na din. Yeah, 3 cm. And the doctor said it was there already probably late 20s, early 30s. Yeah, So ganun. talaga importante talaga magpa-general check-up. Yes, that's why I had my talk last month actually because it's March is a colon cancer awareness. The best cure pa rin talaga is early detection. Yun yung nagiging parang tema ngayon ng cancer awareness, which is true. I mean, sa akin, yun yung sinasabi ko sa mga kaibigan ko. When I did my colonoscopy, kasama ko lang parents ko.
Wala yung wife ko kasi he has a important meeting sa office. Nung after colonoscopy ko, nung pagkagising ko, sabi ko doon sa nurse, "Kuya, okay na ako. I can go." The nurse said, "Sir, wait lang kasi the doctor will talk to you daw." Okay, so Kinabahan ka? hindi pa. Hindi ko pa na-absorb kasi feeling ko lang, explain lang niya kung anong nangyari. Nung pagtayo ko, I went to the changing room. Nakita ko yung wife ko parating. Hindi ko nga siya kasama eh. So, anong ginagawa mo dito? Eh, ba't daw siya dumating? Tinawagan siya? Tinawagan siya while I'm sleeping in the recovery room. So, nung dumadating siya, kinabahan ka na? Medyo may ano na ako. Sabi ko, ginagawa nito dito. Ang isa pa nakakaba doon, dinala ko sa isang room. Ay. Di ba, alam mo sa movie na pag dinala diba? ka sa isang room, Naku, may may sasabihin sa'yo. So true enough, when we went inside the room, tahimik. Yun lang yung naaalala ko. Nararamdaman mo na yung So naramdaman ko. And then, Paano binibreak yung news? actually yung doktor hindi pa alam kung paano sabihin Diba? sa akin. Paano mo Parang, i-break? mahirap din yung trabaho ng doktor. But nung sinabi sa akin, we saw something in your colon, it's a tumor. But we did the biopsy and we have to wait for the result. Mga 5 days pa nga 3 days to 5 days. So that's why hindi ko pa na-absorb. Kasi wala pa akong... Sentensya parang ganon. Oo kasi wala pa ano pa eh. Kumbaga may chance pa. Ganon. Oo. But when I asked the doctor after, sabi ko, "Doc, I'm sure it's not your first time to see na ganung, diba? Kaya nga matagal na kayo dito, ginawa niya. So, it doesn't look good." Yun lang sinabi niya. But we still have to wait for the biopsy. For me, parang, may chance pa. 5:24, I went to practice. In the middle of the practice, the doctor called. Kaya sabi niya, as expected, it's malignant. Ay, ano sa tenga nung malignant? Malignant eh. Oo. So sabi ko, "Doc, yes, it's cancer." Sabi yung ganun. Inisip ko kaagad na may reason kung bakit. Now, kung mabubuhay ako na matagal or hindi na ako mabubuhay, then it's not my will but yours be done. But, diba? Kasi yun yung gusto ng Diyos eh. Paano mo ngayon sinabi sa asawa mo? Naku po. Alam mo, sobrang thankful ako sa wife ko. In all my prayers, sinasabi ko sa Diyos na may reason kung bakit binigay sa akin yung asawa ko. She's very supportive. Alam ko na mahina siya eh. Alam ko na hinaan siya ng loob, pero hindi niya pinakita sa akin yun. Kasi hindi ko rin pinakita sa kanya na mahina ako. Kumbaga parang yung understanding namin na ginawa namin kung anong dapat namin gawin for our kids. No, actually, hindi namin sinabi. Until nga a month after. Hindi akong papakita na mahina ako. I'll get through this. No, nakita ko yung mga anak ko, bata pa, when I went home, naglalaro kami ng mga anak ko, parang Hindi mo nakaka-breakdown yun. hindi ko pinakita Habang talaga. tinititigan mo sila parang, Medyo, medyo talagang pinipigilan ko, pero ang hirap. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin eh. Pag sinabi namin sa mga anak ko, they won't understand already. Actually, nung sinabi ko nga sa mga anak namin, yung eldest namin, nag-research siya agad about it. So now, sinabi niya, Daddy will be okay, right? Yung mortality rate, the deadliest is the brain cancer. wow, na-research na niya yun. Na-research na kagad. Tsaka mortality rate na siya. Doon na Kasi syempre, ano na rin siya grade 6 na rin siya. So, Alam na niya alam yan. na niya. So, yun yung iniiwasan ko na ayaw nila na. Kasi ako, nakita nila, was normal. Hindi ako nagpapakita na, alam mo yun, talagang mahina. Talaga, weak na. Even during my chemotherapy from Singapore, uwi ako, I was okay. Yeah, thank God. As in talagang... Ilang beses yung chemo? Ilang session? So, it's 12 sessions every 2 weeks. Tapos gaano katagal? 6 months. Tapos yung session mo, 1 hour, 2 hour? 2. 2 hours lang ka siya lang na drip. doon? Nakaupo lang ako. Sobrang relax lang. Nakaupo lang. Actually, while sitting down, doing the chemo, I can still eat. Makain ako. Pwede pala yun. Kaya. Nawala yung buhok mo? No, di rin. Ganun. Wow, ang Kundi, galing. namuti lang. Pero Ano ba yan? Dahil ba mindset yan? tingin ko mindset din. Actually, this is my 18th year playing basketball. So I think my body was prepared for this battle. No? Ito pala yung pinakamalaking battle sa buhay ko. Not even the championships. Hindi sa court. Hindi sa court. Dito eh. Hindi ako nanghina. I was normal. Also, the most important thing also is the support system. I told my friends, I'll be okay. Tapusin ko tong chemo sessions ko. But while doing these chemo sessions, ayoko na tratuhin niyo ako at kaawaan niyo ako. Kasi normal ako. Ganun yung ginawa nila sa akin. Trinati na,
O, halika, labas tayo, kain tayo. Sige, labas tayo, kain tayo. So may cut-off lang ako sa mga friends ko. 11 p.m., kailangan nakauwi na ako. Yun lang. Naglalaro ka pa nun. Tumigil ako nung nalaman ko na mayroon akong cancer, na lagay ko kagad sa isip ko na focus ako, magpagaling ako for my family, for my wife, for my kids. At the same time, may goal ako na babalik ako. Yun lang yung mindset ko. Every time I do my chemo, gagaling ako, kaya ko to. Although may fear, nandun ang Pero fear. lalabanan mo. No? Lalabanan mo. Lalo na pag mag-isa. Hihiga ka sa gabi, mag-isa ka, tutulog ka, katabi mo yung wife mo, o asawa mo, hindi mo alam. Parang, ano kayo mangyayari sa akin? Doon papasok yon. Pero I have to fight for it. Mental battle nandito. Sobra yung Battlefield mental. nandito. Sobra. Kaya more than the physical talaga, it's really this one talaga. Actually, the most crucial part of my chemo sessions was after my 6th session. First PET scan ko after everything, my procedure, and after 6. Yun yung feeling ko na this is it. Pag ito okay to, clear ako, ibig sabihin okay ako. Magiging okay na ako for the rest of the journey. And thank God, after 6 session, nag-PET scan ako, everything was clear, walang kumalat. After the 12th session, 2 weeks after, nag-PET scan ulit ako. And it was clear again. So, sobra talaga yung saya na, even my doctor and my nurse, sobrang tuwan-tuwa sila. Then after nun, na-target ko na yung comeback game ko, December 3. The same year. Pabalik ako. Yun yung goal ko, and then nangyari. Paano mo nakuha yung ganyang mindset? Really, my first answer will be, my faith really saved. Ako, faith in God, pwedeng faith with your family, faith in yourself, children, or your wife, di ba? Doesn't matter, just have faith. To be honest, it really changed my perspective in life. Paano na-change? Ano na yung perspective ngayon? Now, I appreciate everything. You know, parang everything is positive for me. Ngayon, every day, I wake up na I'm not expecting anything. I'm just thankful. Grateful lang ako na may araw ulit ako to spend time with my family, with my wife. I have the opportunity to play again basketball after what happened to me. Parang ganun ako makipag-usap ngayon sa mga kaibigan ko. Kung ano nandyan, maging kontento tayo. Now, if you can do more or get more, why not? But in the end of the day, kung ano nandyan, masalamat na lang tayo. O lahat naman ng masama ang loob ko sa mga tao, pinatawag ko na. That will release dito sa tao na itong baggage. Kaya ako na. So, Sinong buhay? Exactly. Na marirealize mo na napakasarap na mabuhay kung tama lang. Tsaka kung alam mo para kanino ka nabubuhay. Correct. Some are just surviving but not really living their lives. Ikaw, alam mo na ngayon yung meaning, yung living in the moment and really living your life. Yeah. Sabi mo kanina, ngayon nagka-purpose. Kasi nung una parang yung pagbabasketball mo, okay, it's a dream na na-fulfill ko. Pero ngayon yung pagbabasketball mo, having gone through itong challenge na to sa health mo, ano na yung deeper purpose para sa'yo? Gusto ko everyday na maging inspirasyon ako sa lahat. Not only a basketball player, gusto kong na makita ng ibang tao kung gaano ka-importante ang buhay. Ako mismo, yung pagkatao ko ngayon, hindi na lang bilang LA Tenorio as a basketball player. Teniente, Ironman, Kung yung mga ano man, title kung ano man. na binibigay nila sa'yo. Yes, gusto ko na makita nila ako na parang, eto yung na tao na gusto kong fighter na kahit anong mapagdaanan sa buhay, doesn't matter financially, problems and everything. Health-wise, kaya. Hindi survivor. Hindi survivor. Fighter! May choice ka eh. Pwedeng hindi mo i-share yung journey mo at yung pinagdaanan mo. Kasi yung iba, di ba, they keep it private. Especially with your line of work. You're an athlete. Ang tingin sa inyo, mga superhero kayo. Idol namin to! Ang lakas nito. Pero for you to share that yung naging vulnerable ka sa mga supporters mo, sa mga tao, di ba? Bakit? Bakit dumating ka dun sa point na, alam mo, i-share ko tong pinagdaanan? When I was about to go home dito sa Manila after ng mga procedure ko sa Singapore, nag-usap kami ng wife ko, do we make a statement? Or, sige lang, kung malaman na lang, ganun na lang, di ba? Kung magtanong, baka tanong nangyari sa'yo, then hindi tayo magsisinungaling, sabihin na natin. And then we decided, sige, sabihin natin, mas makakatulong tayo pag shinare ko yung nangyari sa akin. Tingin ko mas may positive more than the negative. Ganun kasi ako eh. Iisipin ko muna, ano ba yung magiging epekto? Alam mo, true enough,
Grabe yung... Outpour. Grabe. Grabe talaga. As in, Pwede nakakaiyak. Doon ako naiyak talaga na. My phone was exploding. Suporta talaga yung prayers, yung magmamahal. Doon, mas lumakas tuloy ang loob ko. Na I will be okay. Yung Big C, kayang labanan yan. Hindi nga ako nagpo-pork and beef eh. Hindi ka nagpo-pork and beef? Oo, I stopped for 9 years now. Ang inaabangan ko naman, because yun yung pinamana sa akin ng magulang ko, is cholesterol and uric. So, yun ang pinamana sa akin. Iniingatan mo na nga ko na nadali yun. pa sa ibang Yun. Yung December until now, bumabalik ko sa basketball. Parang sila hindi nila alam kung anong gagawin sa akin. Pamantayan ko ba ito si Kuya? Kasi parang very Hindi ka nila fragile. makakat. Every time I see them, like, sabihin nila na, so, inspirasyon ka, walking miracle ka. Tsaka yung mga kalaban mo sa court, kakampi mo talaga sa Kakampi. totoong buhay. Totoong buhay, tama. I think yung legacy mo, hindi siya maiiwan sa basketball court. Your legacy will be every person's life that you're able to touch.